Okay, uwi na tayo guys. It costs us $250 with discounted price already, huh? 250. 15% off. Okay, so kung walang discount, mga nasa 300 din yun. At saka pinakamura sa buong city. Pinakamura sa buong, sa mga tindahan dito. Oh, tsaka yun ito yung kanila, no? Hindi mo makikita sa mga ibang kanyan. Ayaw ko lang, kasi Sa Home Depot. puro Home Depot lang naman sa mga superstore na pupuntahan natin kasi. Namin, ni mama mo. Yan, mga fruit bearing tree. Mga 2.5, 3 minutes, 4 minutes video. Walang bus? Meron, may bus. Diyan nag-i-stop yung bus. Diyan na. Grabe, walang lilim. Ano dapat kumawa sila ng lilim din? Degrees, guys, ano? Mainit ngayon. Ang 34 ay napakainit na rito. Nalagos yan dyan sa Davis. Yung school doon. Doon. Alright guys, ito na. Nandito na tayo sa... Ito, anong pangalan niya? Raffitafora. Raffitafora decursiva. Oh, ang ganda. Wow! Ganito siya pag bata, tapos nag-i-split siya pag tumatanda. Ayan pala, yung batang dahon ganyan, paglaki na ganyan. Ito yung pinakamahal. Ito naman ay, magkano naman ito? $45. $45, wow! Imagine, anong pangalan niya? A medium silver siya. Tingnan mo, may silver yung leaves niya. Yan, ano naman yan? Sansevieria. Ang ganda guys, oh. Ito yung gusto, excited. Sansevieria. Sansevieria, $35, no? Yan. Sansevieria. Black Flame. Sansevieria Black Flame. And this is $25 guys, oh. Dragon Tail, no? Dragon Tail. $24. $25. Ito yung pinyato, yun yung scientific. And this is product of Canada. So ito ay parang water plants lang, ano? Parang meron tayo niya doon sa banyo dati. Photos, Marble Queen. Yeah, I think so. Iba itong mga... Iba yan. Magkano naman yan? Ito, kasi medyo mas malaki siya, $22. $22. Yeah. So, maganda oh. Okay, yan. Yan na doon. Scindapsus trubii Moonlight. Ano? Scindapsus. Scindapsus. And that is $40. Ayan, dapat nilagyan. Ba't kasi tinanggal na? Alopecia Dragon Scale. Look guys, oh, beautiful. Different intensity, you know? Ito dark. Ito, young leaves ay medyo light. And it turn darker at is mature. Yeah. Oh, ganda guys. Magkano? $20. $19. $20. Oh, Yes. yeah. Well, that's cheap. If, that's beautiful, you know. Ito. But that's more beautiful. Of course, this unique. Yeah,
Ngayon, bata pa lang to. Pero Yeah. pag Ito, laki. ano naman pangalan nito? Pink Dragon. Tingnan mo. Pink Dragon. I think this the $60, no? No. Ito, mura lang Mura to. lang yan. Mga $12 $12, na. okay, different. Ayan, Yung 60 pala yung parang matigas yung kanya, no? Stem niya. Hindi ko kinuha yun. Oh. So that's, what category of plants are those? Not variegated, no? No. Ang variegated pa. Hindi Yung yung kasi mayroon pa. maintindihan ng variegated. Variegated yung may variegated, yung yung may ganyan. mga texture. Oh, iba-ibang kulay. Okay. Ibang variegation in color. Okay. Okay. Cebu. Galing sa Cebu. Cebu. Blue. Wow. Cebu Blue. Cebu Blue. Nako talaga. Yeah. From the Philippines, guys. Umabot pa rito, Cebu. Sino kayang nursery ko nito? Hindi niya sinabi kung saan nag-supply, kung anong nursery. Hindi. Basta Ito. galing ng Cebu. $40 din to. $40, wow. Anong pangalan niya? Epiprenum pinarum. Cebu Blue. Cebu Blue, okay. Okay. Ano naman ito? Hindi ba similar doon? Hindi. Ibang Iba klase to rin yan. pa. Anong naman yan? Tawag dito, emerald. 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 Pareho sila. Parehong plant. Iba lang kulay. Ibang kulay lang. Magkano naman yan? Mahal ba yan? Ito, $20. $19. $20. Pero yon ay yung Cebu, yan yung Cebu, di ba? Mas rare nga eh. O dahil galing pa ng Cebu. Lumangoy pa yan, o lumipad. Ito. Yan. Neon. Ano naman yan? Neon photos. Photos, neon. No? Photos, Dahil photos, yung kulay. Ano? Pareho din. Magkano naman yan? $10. $10, okay. Ito, $10 din. $10 din. Okay, mayroon pa raw. Wala na. So, all in all, how many plants? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 11, Ito, 12 ba? 12. 2, 4, 6, 8. 10. Nasaan na isa? 10. Ayun lang ba? Ba't ano? 8, 10. 11 lang. Mayroon silang hindi naibigay sa'yo? Baka mayroon pa doon? May naibaba ka pa ba? Ito. Yan. pala. Yan, yun. Okay, so $11. This beautiful, huh? Look at that. Zebrina. Yeah, wow. Zebra pattern sa ano. Beautiful, guys, oh. Only 3 stem, no? And this is premium Tropical. tropical. This one is really beautiful. Look at that color. Yeah, when the leaves get matured, it will look like this, okay? So it will turn from light green into this, and then it will turn into dark one. Look at that. So it has about 3 or about 4 shades, yeah? Yeah, this is light. Then this one is a little bit darker, right? But this is much darker. So as you could see, this is the oldest one, okay? And I think this is the second oldest one. And that's the third one there. So you could see the color, okay? And this is the youngest leaf, okay? So talaga naman, ang ganda nito, guys. At ano ang pangalan nito? Alocasia Dragon Scale. Guys, i-recycle natin itong tea at saka yung garlic, yung dulo ng escape, ilagay natin doon sa ating garden para ma-compost. Ito na yung garden namin, guys. Yan.
Yan, gumawa pa ako ng fire pit, no? I-recycle ko yung mga bricks sa kabila. We'll put it here. Kahit na dito na. Yan. Ibaon na lang natin dyan. Yan. May isa pa. Yan, oh. Yan, guys. Oh, hindi ko pala natanggal pa yan. 3 na pala yan. Okay. Okay. Tingnan nga natin kung ano ng sitwasyon dito. Let's see. May bunga na rito. Alam ko may bunga. Ah, yun. Nandun guys. Oh. Yan. Nagtatago. Okay. Oh, itong mga kale namin malalaki na. Siguro kailangan. Oh. Okay. May tubig pa naman sa ilalim. That's still good. Ito yung mga peas namin guys. Malapit na silang mamunga dahil may mga bulaklak na. Yan oh. Itaw na yung mga bulaklak yan. Malapit nang mamunga yan guys. Ito may isang kalabasa rito. Oh yun. At least lumalaki din. So. Not so. Oh yun. May isa pa ron. Yan guys. Oh yun. Tagtatago. So isa, dalawa. Okay. Dito mayroon pa. May isa rin dyan. Oh, may isa pa roon. So dito ay, yun, may isa pa. 3, 4. 4 na rito guys, ano? Hopefully ay lumaki sila. Yan, 4. Yan guys. I think I have to drill that. Yan guys.